Hi guys! For today's video, gusto nyo bang malaman kung paano i-deactivate or i-delete ang Facebook page? Don't worry guys, tuturuan ko kayo, but before that, intro muna tayo! Hi guys, to this video, I have new information to share with you again. A step-by-step tutorial if you are new to my channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell because I will teach you a lot about our topic today. By subscribing, I will work harder to always upload videos that will surely help you. Ito nga po pala ang aking Facebook account. Hanapin po natin ang ating Facebook settings. And i-click lang po natin itong page. And as you can see guys, meron tayong dalawang page na ginawa. Ngayon ay pumasok tayo sa page na gusto natong i-delete. Tapos ay puntahan lang po natin ang settings ng ating Facebook page. Then scroll lang po natin pababa. Pagkatapos ay i-click lang po natin itong settings and privacy. Punta tayo sa settings. Tapos ay scroll down at hanapin natin ang access and control. So ngayon guys, nandito na tayo. Pili ka lang po dyan kung ano yung gusto mo gawin sa page mo. Pwede mong i-deactivate kung gusto mo or pwede mo ding i-delete. So sa akin guys, gusto ko siyang i-delete kaya i-click lang po natin ang delete. So pumili ka lang dyan guys kung anong reason bakit mo i-delete yung page. Click continue. So ang sabi dito guys, kung i-delete mo ang iyong page, ibig sabihin hindi mo na siya ma-recover kailanman. Ngayon, ilagay mo na ang iyong Facebook password para ma-proceed na natin ang pag-delete sa page. Ngayon ay pindutin mo ang delete page. So yun lang guys. Thank you for watching.